Malayang araw sa inyong lahat habang tayo ay naggugunita ng kaarawan o kamatayan ba o kabayanihan ni Gat Andres Bonifacio. Good morning to all of you, good day to all of you wherever or whatever part of the world you are here in the Philippines. It's an official holiday as we observe the Andres Bonifacio day, and we hope that you are all doing well. It is November 30, 2020. It's a Monday and last day of November. Kanina po may nag-post, may nakuha akong post na binibilang niya. We're essentially one more month and we can kiss 2020 goodbye. Pero sabi ng mga ilang mga big businessmen, marami pang hindi sigurado, uncertainty. Sabi ni Jaime Augusto Sobel de Ayala, there's still a lot of uncertainties that the Philippines faces. But I don't know. I don't know if it's a cause for celebration. It is a cause for lament. But in the business section of the Philippine Star, ayun po, maraming hindi nagkasala. Marami sa inyong hindi nagkasala during COVID-19 because sin tax collections down in 9 months. Paano naman? Walang bar, walang hotel, walang kung ano-ano. So it has affected the business. But in any case, welcome to the program agenda. I'm your host, Cito Beltran, and you are watching us via Signal TV channels 8 and 250. And congratulations to the management and staff of Signal TV for the breakthrough po, hindi lang sa programming but also because Signal TV has breached the 3 million subscription mark, and that only means that marami sa inyo ang naglilista na, nagsusubscribe na dito po sa Signal TV. Thank you very much, and we do hope that you would pass the word along, that you would encourage others to subscribe to Signal TV because it gives you variety. Lalo na ngayon na medyo yung local television committed na. Kumbaga committed na ang mundo ng local television, yung mga local channels. Malaking bagay yung Signal TV, okay? In any case, today we are going to be interviewing two gentlemen, and baka magtaka kayo, bakit? Ano yung nangyari? Kasi po, dyan po sa may Bicol, pinag-uusapan na nila na sandali, force evacuation na natin, or hindi evacuation, force relocation yung mga nakatira around Mayon Volcano and some danger zones. And we've been talking about this problem for the longest time. We've been saying that, you know, maybe it's about time, given what's happened in the parade of typhoons, 8 typhoons in 2 months, it is about time for all of us to really think moving. There are many of you who are living in danger zones, nakatira sa mga bulubunduking lugar na delikado, pero may Signal TV and mahal namin kayo. Pero alam nyo po, walang silbi sa amin yun kung madisgrasya kayo. So there are places that are really dangerous or unstable. And we will speak to none other than Undersecretary Renato Solidum of the Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Malaman na rin natin, saan ba nanggaling itong si Renato Solidum? Kasi alam ninyo, alamat na siya. He is a legend when it comes to this concern, to this science, and to this discipline. So we'll speak with them later. And then we will also speak to Efren de Luna, President, Alliance of Concerned Transport Organization, regarding their state of affairs. And kung matatandaan ninyo, the last time that I interviewed Efren de Luna, it was an education, so to speak. It was educational because nalaman natin na lahat sila ay nagbabayad ng buwis from the word get-go. When they buy gasoline or diesel, they pay taxes. When they get their franchise, they pay taxes. When they get their driver's license, they get taxes, etc., etc. So
contrary to the common misconception, hindi sila yung mga zona libre. They're not the ones who get a free ride or have no tax liabilities or responsibilities. Hindi sila yung parang, nakakaawa, libre lahat. No, they are paying through the nose, and we need to respect their participation in the economy as well as in their rights to earn a living. So in any case, we will speak with these two gentlemen, and may mga tinatrabaho pa po tayo kasi alam nyo, I am very, very concerned with what's happening with our relaxed atmosphere. Dito sa Manila, GCQ, ibang probinsya, GCQ. Parang hindi nga po naka-quarantine eh. And sorry, no, bato-bato sa langit, tamaan, wag magalit. But we went out this weekend, we went to our home in Lipa, and medyo nagutom, di nagyaya yung isang kaibigan, "Shits, tara, kain tayo sa labas." We ate out. Papunta lang po doon sa isang lugar dyan sa Batangas, hindi pa nga kami nakakarating doon sa mall kung tawagin nila doon, parang may prosesyon. It seemed like there was a procession or throngs of people were headed in the same direction. And I told my friends, sabi ko, "Ricky, I'm worried. Pastor Ricky, I'm worried. I don't think this is a good idea kasi I have a funny feeling all of these people are headed in the same direction we are." True enough, they were. And true enough to my frightening experience, hindi po ako praning, no? I'm used to dodging stuff. Pero ito medyo, I was so concerned because people were, yes, they were all wearing masks. Saludo ko, lahat kayo nakamask. Pero dikit-dikit po kayo, dikit-dikit kayo, yung hininga nyo lumalabas sa gilid ng mask ninyo, wala namang kayong face shield. So medyo ninervyos na po ako. And then it came out in the papers that no less than Secretary Harry Roque is being lambasted along with Senator Manny Pacquiao, both of whom went to public gatherings. Si Roque yata nagpunta sa isang opening ng airport. Si Senator Pacquiao nagpunta naman sa isang event sa Batangas. Wala ring social distancing. And hindi lang po yun, meron din po sa ibang probinsya na nagkaroon sila ng mga events na walang social distancing. Yes, they were all wearing masks but no social distancing. And ayoko pong maging spoiler, pero ayoko rin pong bumalik tayo sa ECQ, bumalik tayo sa round 2 o second wave, pumunta tayo sa second wave. So I'm just putting that out there. In any case, let's move on with today's program. It's 8:08 and let's go to the front page of the Philippine Star. Banner stories today, November 30th or Bonifacio Day. The Interior Department is cautioning against what it calls hasty decisions to bring back students into classrooms, yung face-to-face learning mode as talks on limited face-to-face classes continue. Kumbaga, sabi nila, medyo malabo yan. Wala pa tayong vaccine. Sinabi ni Presidente, no vaccine, no face-to-face classes. Well, we will see. In any case, right beside the banner story, Government Services Insurance System or GSIS is set to release 3.3 billion pesos in cash gifts for qualified pensioners. Ito po yung mga nanungkulan, nagsilbi sa gobyerno. And please, no, some of us may be tempted to say, grabe naman, pinamimigay na lang ang pera, ang tax money, etc. You know, I had the experience of speaking with a retiree, and her husband is a pensioner, and they couldn't afford to pay I think at the time it was a 200 association fee para dun sa street security. And tinanong ko, sabi ko, "Ma'am,
Ano po bang dahilan ba't hindi kayo nakakasali doon sa pagbayad ng association fee? Nakatira kasi sila sa upper or middle class subdivision. Yung pala, sila yung mga nauna doon at sabi niya, Sito, ang tinatanggap ng mister ko buwan-buwan, 2,000 ba yun o 3,000? Sabi ko, patay kang bata ka, baka nagkakandila sila. So not everybody who got out of government, retired from a government position, has money. And so, blessing po yan. So wag na natin mapunahin yan. Okay, in any case, at the top of the page, Red Cross, eto na naman po tayo, is once again calling on PhilHealth. Settle your outstanding balance of 571 million pesos. Nako po, utang is utang. Wala tayong magagawa. Bagamat nagsabi nga nun si Presidente Rodrigo Duterte na mukhang pera, wala po. Hindi po yan barya. Hindi po yan 1,000. Hindi po yan 100,000. That is, if I'm not mistaken, 571 million in debt. Medyo kailangan din naman ng Red Cross yung kanilang pondo para umikot yung kanilang operation. In any case, tsaka remember, they're not a profit-oriented group. In fact, sila nga yung nagpababa ng presyo ng COVID testing. Kanya lang, ang dapat maiwasan dito, yung bang nagagamit sa politika on both sides. Baka magamit ng isang tao na pampapogi, magamit naman ng isang tao pampapogi rin, nagbabanatan o binabanatan yung isa. So let's not have that. In any case, we also see photos of the nativity scene created by a local church in Tarlac, taking part in the Belen making competition, Belenismo. Naku po, dapat po nung Friday sila na feature kasama si Dr. Lisa Suntay, pero natapat na dun din daw po yung awarding day, so they couldn't make it to our interview. So sorry, we'll try to schedule that kung kaya pa, kung may saysay pa, but we support Belenismo. It is a very important project and cultural presentation, particularly now during COVID. Pero social distancing pa rin. Kung pwede nga, drive-by experience na lang. In any case, we also see photo of Miss Earth winners as Miss USA bags Miss Earth crown. Kanina pa ako tingin doon sa litrato, hindi naman dahil sa gandang-ganda ako doon sa mga babae, no? Pero parang, I was wondering, nandoon ba silang lahat kung saan man yon? Or are these photo, Photoshop, generated, etc. Medyo kakaiba na rin, pati beauty pageant ngayon. In the lower half of the page, a low-pressure area is expected to bring rains over Bicol and the Visayas. Please be reminded, we are having the La Nina phenomenon, the experience of La Nina from now until next year, yata early next year. This weekend nga, nako po, nasira yung aking weekend kasi akala ko pwede akong mag-plant sito o mag-plant dito. Pagdating ko doon sa bahay ko sa Lipa, nako po, inulan kami, ha? Umulan sa umaga, umulan sa hapon, umulan sa gabi. Walang nagawa ang Tito Sito. In any case, so we move on. Senator Franklin Drilon continues to grill Philippine International Trading Corporation or PITC as the senator says PIT officials used government funds to fatten up their bonuses. Okay. Alam niyo po, ako personally, no, alam ko I would like to believe in and support. I support the Department of Trade and Industry that is over and on top of the PITC, and I would like to believe na kahit pa paano matino naman yung PITC, we hope, pero alam niyo po, outsider tayo. But I think Senator Franklin Drilon should also focus on other government corporations and agencies regarding these salaries and bonuses. Kasi medyo nakakashock po. Many of these government officials
Sobra na eh. There was a time when, when you were a government employee, you were a hero, a martyr, because of the salary grade. It was so low, it was so little. But nowadays, I've been discovering that many of these higher officials, hindi po yung rank and file pero yung mga mataas, million-million po ang kinikita. Kanya naman pala, no wonder there are so many people who will pledge allegiance to a certain politician or a certain government official, makuha lang yung isang trabaho. Sabi ko nga, bakit nagpapakamatay ito to get into government? They were doing well in private sector. Kung million-million ba naman ang kinikita mo, medyo gaganahan ka rin. Hahalik ka rin sa puwet ng kung sino. In any case, last but not the least, the Philippine Airlines and Cebu Pacific now offer boarding testing promos, offer COVID testing promos. Their passengers can avail prior to boarding for their flights. Maganda pong pag-usapan yan. I don't know if you will be able to get Cielo Villaluna of Philippine Airlines or I don't know who replaced Charo Logarta at Cebu Pacific. But if we could, we want to find out about that because that right now, ladies and gentlemen, is one of the biggest impediments, one of the biggest roadblocks for many tourists. Marami po akong nakakausap ngayon kasi palapit na yung Pasko. They want to travel, they want to go home or want to take a vacation. But when they add up, ito po, no, kwento lang naman to sa akin, we have to, hindi pa natin na-interview kasi yung DOT. Ang sabi sa akin, you need to have a test before the flight. Some LGUs require that upon arrival, you get tested again and you have a 24 or 48-hour quarantine. And then when you leave, papatest ka na naman before you board the flight and depende on where you're going, home, ewan ko kung dito sa Manila, kailangan magpa-test ka pa rin upon arrival, di 4 na test po yun. Kung 5,000, according to Duque, 5,000, di 20,000 na yun. Maliban da sa gasgas na yung ngalangala mo o yung ilong mo, gasgas pa yung wallet mo, 20,000. And then, according to some people, the airfare has really skyrocketed. Understandable naman. Walang kikitahin yung mga airlines. Konti lang ang pasahero. Nako po, many people are saying, well, by the time I go with my wife and if I have 1 or 2 kids, forget it. Mababaon ako ng utang for 1 to 2 years daw, sabi nila. So anyway, let's move on to our main program, our interviews. Let's bring in Undersecretary, nabubulol na ako, Renato Solidum, Director of the Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Yusek Solidum, good morning, sir. Magandang umaga, Cito. Magandang umaga po. Alam nyo, naisip ko lang, no? Medyo bago tayo mag-usap tungkol sa seryosong bagay, malaman naman ng mga nanonood, sino ba si Renato Solidum at paano ka naging alamat sa larangan ng dalubhasa mo? Kasi many people know your name, but they kind of wonder, what does it take to become director of the Institute of Volcanology and Seismology? Paano ba kayo napasok din sa kabuhayan na yan or sa expertise na yan, Yusek? Opo, nag-aral po ako ng geology sa University of the Philippines, Diliman. Mhm. At pagkatapos noon, naghanap ako ng trabaho. So una kong pinuntahan ay Philippine Institute of Volcanology and Seismology kasi nga ang last class ko sa UP bago mag-graduate, yung class ni Dr. Punong Bayan na mahirap matapos yung requirement kasi kailangan naming mapahin ang 25 by 25 square kilometer area sa Sierra Madre. And it was a classwork. So, pag hindi tapos yung ibang mga kasamaan mo, hindi mo matatapos yung mapa. So, it took like maybe 2 years and that was the last subject that I had. So, kailangan kong makakuha ng grade kay Dr. Punong Bayan. So, nung nag-submit ako ng report, sabi niya, maayos ba naman yung grade mo? Sabi ko, sir, opo naman. So bakit hindi ka mag-apply dito? In reality,
hindi talaga ako nag-apply. So, paulit-ulit niyang pinapa-revise yung report until the third time, sinamahan niya na ako mag-apply sa personnel officer, and then after that, hindi ako nagpakita, but then ni-remind nila ako na tanggap na ako after 2 months. Noon pala, kailangan nila ako magtrabaho. So that was it, no? Pumasok ako sa PHIVOLCS. Pero nagsimula po ako sa starting position, which is yung Science Research Specialist 1. Nag-aral po ako sa abroad, sa US, for my master's and PhD. And then, isa po ako sa pinalad na maging opisyalis ng isang ahensya. Yung pag-aaral nyo for masters and PhD, sagot ba yun ng gobyerno o sarili mo? Essentially, ang scheme noon ay may sweldo po ako, pero ako po ay naging teaching assistant or research assistant sa US. So either nagtatrabaho ako sa laboratory or di kaya ay nagtuturo ako sa klase. Which was in fact a very good opportunity na matuto akong mag-explain ng simple sa mga Amerikano. At siguro okay. naman na marami tayong experience sa Pilipinas na nakakatulong din sa pag-i-explain kung ano talaga ang earth science. Kasi iba rin yung theoretical, iba rin yung may practical experience. Yeah, si Professor Punong Bayan, hindi ba yan yung one of the respected or pillars of your field? Ano na nga ba yung first name niya? Raimundo Renato po. Raimundo. Raimundo. Oh, hindi ba Opo. siya yung talaga kung alamat ka, siya yung alagad ng mga alamat. Yes po. Talagang So siya po. magaling siya. Siya po Okay. yung naging professor ko. And then sa Chicago, ang naging advisor ko ay si Kelvin Rodolfo, na siguro alam niyo rin, Wow, na nag-aaral sa okay. Pinatubo. Opo. Okay, napakaswerte mo naman, Yusek, because you were mentored and you were taught at least or trained by the top two in the field. And but what made you come back to the Philippines? Nasa tati ka na, as we would say in UP. Sir, nasa tati ka na, bakit magre-return the comeback ka pa? Opo. Nung ako ay hinihikayat ni Dr. Punong Bayan na magtrabaho sa PHIVOLCS, sabi niya sa akin, hindi mataas ang sweldo sa gobyerno. That was then. Kunti lang, ewan ko kung may 1,000, 1,500 data yung sweldo namin noon eh. Pero ang sabi niya sa akin, siguro it's also the opportunity na magsilbi ka sa bayan at makapaiba ka dahil scholar ka ng bayan. So, my real intent then when I went to the US ay para mas matuto at talagang bumalik. We decided na hindi talaga ako magstay sa United States. Although, nung nasa Chicago ako and then later on when I was getting my doctorate degree sa University of California, there were offers that I can stay and even work with private companies or even try working in the university. But I promised na hindi po ako magstay sa US. And nung pagbalik ko po kasi after my master's, nagpakasal ako and promise naming dalawa ng aking asawa na hindi kami magstay sa US dahil gusto naming palakihin ang aming mga anak namin sa Pilipinas para magabayan namin. Kasi siyempre sa ibang lugar mas may freedom and baka hindi namin mag-guide ang aming mga anak. So nagstay ako sa US, naiwan yung pamilya ko dito sa Pilipinas. Ayun. Napansin ko nga maski na nung nag-opening tayo, Tagalog ka kagad. And normally, pag mga taong nakaabot na sa posisyon mo, may pagka-Englishero na. And then the younger generation, of course, that follow, medyo Englishero. Pero you seem to have remained faithful to your roots, to your language, and to your commitment. Does that come with a price? Yes, opo naman po. Even when I became the director, kinausap ng ibang opisyalis yung wife ko na huwag siyang umalis sa private sector kasi mababa ang sweldo sa government. And from time to time, I need to really be away. In fact, when my son was actually entering UP, may tragedy na nangyari sa PHIVOLCS, di po ba? That was way back in 2005. I was then the director. Na yung mga kasamahan ko sa PHIVOLCS and then retired Dr. Punong Bayan ay kasama sa nag-crash. So, my children knew the danger that I always face kasi madalas naman ako sa helicopter.
kahit may emergency or nagpupunta sa mga volcano. And then ako mismo ay naglalakad sa mga bundok. Mhm. And my son said, Daddy, I appreciate your work, but I don't want to be a geologist like you. Kasi nga, unang-una, hindi mo mataas ang sweldo mo, pero biro lang. Ang Mhm. talagang totoong sinabi niya, I don't want to experience what we experienced kung magkakaroon ako ng pamilya kasi syempre busy kayo, kailangan kayo sa trabaho, parati kayong wala. Mhm. So parang, but he said, I appreciate your work. So syempre Mhm. may sakripisyo na madalas wala ka sa tabi ng pamilya mo, you have to stay overnight or go somewhere. But that's what we already discussed na Okay. whenever you serve government, that's public service. There are Mhm. sacrifices na may encounter mo. But Both of course, I finance, feel, yeah, yeah, finances and both time. financial and physical risk as well. Now, speaking of risks and challenges, mukhang you are following the same path as your predecessors, particularly Kelvin Rodolfo, because I remember Kelvin Rodolfo was saying all along to my father Louis Beltran that relocation, transfer of population is imperative because of the geological ba yun or volcanological, whatever you call it, na mga challenges and dangers. Sabi nun ni Kelvin Rodolfo, pag hindi natin inayos ito, magkakamatayan. And now, there is this discussion on the table, and I think you're part of it, na i-transfer na yung mga population around those danger zones. Ano ba yung nakita ninyo and gusto ninyo mangyari? Well, una-una, sa aming trabaho, even panahon pa ni Dr. Punang kasi kami rin ang mga nagmamapa ng mga panganib sa iba't ibang mga volcanoes, Pinatubo, Mayon, and of course, yung ibang mga kasamaan ko sa mga faults. Um, of course, maraming options sa pagsisigurado na maging ligtas ang buhay ng mga tao. Una ay magkaroon ka ng magandang warning para ma-evacuate. Pero kung tutuusin natin sa mga volcano, hindi naman umaalis ang bulkan sa harap mo. So, at parati siyang sumasabog o di kaya ay may lahar. Mm. So yung constant threat na hinaharap ng ating mga kababayan ay nandyan. But it's easy to say na ito yung panganib, one option is relocation, pero kung walang political will or decision ng namamahala o namumuno na gusto nilang ganun ang option, hindi rin mangyayari yon. In fact, for example, sa Mayon Volcano, meron tayong ginagamit na permanent danger zone. Ito Yes. yung 6 na kilometro na distansya mula sa crater na sana Mm. ay walang permanent settlement dyan kasi every time na may maliit na eruption, of course, lalo na pag malaki or nag-threaten lang ang volcano, delikado ang mga tao dyan, kailangan evacuate. Pero dito sa Mayon Volcano, ang isang matinding problema din ay lahar. Sito, kung titingnan natin, ang mga maraming barangay, 248 barangays around Mayon Volcano, ay nakatayo sa lahar zone. Ito'y deposito noong unang panahon and our assessment, iba-iba ang kanilang susceptibility o antas ng pagkadelikado sa lahar, from low to high. Iba pa yung safe. Yung safe talaga hindi maapektuhan. 248 yan. And out of it, sa 248 barangays, mga 400,000 ang population. So meron tayong analysis. Now, pagdaan ni Bagyong Rolly, marami mga barangay ang naapektuhan. Hindi masyadong kalakihan ang mga lahar na nangyari ng Rolly kaysa doon sa mga iba pang mga nakaraang pagbagyo. Pero nakita natin na talagang kahit yung matagal nang hindi naabutan ng lahar tulad ng Barangay San Francisco, sa Ginubatan ay naabutan din. And so a day or two after, tumawag si Governor Bichara sa akin kung pwede bang mag-assess kami at tingnan yung ano yung kailangang magkaroon ng immediate relocation. Kasi gusto niyang tingnan yung ganong option. So we had a quick response team naman na papunta sa Albay. We do that every time there's a major event, either earthquake or volcanic eruptions or lahar. At pinatingnan ko kung ano yung immediately barangay na kailangang magkaroon ng relocation or pag nagkaroon uli ng susunod na lahar, siya ay unang i-evacuate. So nagbigay na po kami ng listahan. May 7 purok or parte ng ibang barangay around Albay tulad ng ilang barangay sa Ginobatan, Kamalig, Daraga at Tabaco
But we also gave them a list of the lahar assessment ng iba pa na kapag merong malaking pagsabog sa Mayon Volcano na maglalagay ng mga abo at bato sa dalisdis or slope na maaanod kapag malakas ang ulan, kailangan din nilang tingnan yung safety. So, mas marami pa tayong sinabi Okay. na high susceptibility sa lahar. Okay, can you hold that line? Kasi yan ang magiging question ngayon, sino pa yung masasako? But we'll go for a quick break. We'll just do some plugs and then we'll get back to you right away, Yusek, para tuloy-tuloy natin mapag-usapan to. We'll go for a quick break here on Agenda. We'll be right back with Undersecretary Solidum of the PHIVOLCS. We'll be right back. Okay, etong aking executive producer talaga kayong mga bata kayo. Sir, PHIVOLCS po, PHIVOLCS po, hindi po PhilVox. Sige, gusto mo tagin ko Philippine Volcanoes. Okay, balik natin si Yusek. Yusek, balik tayo. Pasensya ka na, I'm just adding a little humor kasi itong mga batan to alam na nila bulol yung tito-sito nila ine-emphasize pa. Yusek, you were saying, okay, aside from the traditional victims or places at risk, mga barangay or sitios at risk, yung San Francisco used to be outside of that, inabutan na ng lahar, and then your assessment team also saw other potentially dangerous, threatened areas kung sakasakaling pumutok na naman yung si Mayon at lagi naman yan, parang babaeng inaabutan ng kabuanan, miat-miat puputok, hindi mo malaman and hindi po ako being gender insensitive. Kasi tawag nila kay Mayon, di ba, the beautiful volcano, so babae. Anyway, Yusek, ano po yung nakita ninyo? Yung San Francisco, actually, kasama yan sa listahan na natin. Nung una pa, meron tayong mga listahan ng mga barangay na kung mapanganiba sa iba't ibang mga hazards ng Mayon Volcano. At ang San Francisco, for example, meron talagang partiyan ng high, moderate, and low susceptibility. Nakalista na yan nung una pa. Pero sa experience ng mga tao, matagal na nilang hindi nakikita na naaabutan sila ng lahar. Yan po yung kaibahan ng experience, no? Assessment base sa experience, and assessment base sa siyensya, na kung saan tinitingnan natin ano yung mga ilog na dinadaluyan ng lahar at saan posibleng lumukso, at kung lulukso ito, maaabutan ba ang iba pang mga lugar na recently hindi naabutan. So yun po yung nangyari sa San Francisco. So kung ti-check po natin, lahat naman ng tinamaan nasa high danger zone. Pero Okay.
Dahil ang gusto nga ng provincial government ng Albay ay tingnan yung dapat immediately ma-relocate, nagpadala din tayo ng listahan, no? Na kailangan din nilang tingnan in the future na i-consider din nila sa possible relocation or because of the difficulty na ma-relocate lahat yan, dapat meron din tayong appropriate engineering intervention at Mm. maganda ring warning and evacuation procedure. Kasi alam mo naman, mas mabilis ang nature kaysa sa bilis ng trabaho ng mga tao. Mm. Ganyan na ganyan ang nangyari sa Panatubuan. Even sa Mayon, madalas bumaba ang mga tubig na may kasamang abo at bato na kahit nga dredging, hindi nila magawa kasi, at lalong bumababaw ang mga ilog doon. Pero pwede pa ba yung engineering intervention dyan sa Mayon, Yusek? You know, I've been there many times and I've seen way back pa in the 80s, may mga ginawa pang Yes. mga pader, etc. Pero parang natabunan na lahat yun eh. Yeah, tama ka, Cito, ano? Nagsimula ako sa PHIVOLCS na nagmamapa ng mga lahar at deposito pag sumasabog in the 80s, no? 85, Mm. 84 sumabog siya at doon natin nakita na yung mga malalaking dike na funded nga ng JICA, yung iba ay maayos pero bumabaw at yung iba hindi na ginamit ng lahar, lumukso at inabutan Mm. yung ibang mga lugar. So may mga lugar na po okay lang yung engineering intervention kung maliliit ang lahar. Okay. Pero kung malalaki na, may mga lugar na talagang baka hindi kayang maprotektahan. Okay, based on the report of the assessment team, what is our situation? Meron ba, kailangan bang alisin ang mga naninirahan sa ilang lugar? And how many barangays are we talking about? Or is this simply up to the local government of Albay? Well, meron tayo mga nirekomendang mga purok, no? Mga purok ng 7 barangay all around the volcano. Pero this is just for immediate relocation or kung talagang priority na kung sakaling dumating uli yung bagyo, ayan yung unang kailangan mong i-evacuate. Pero mas marami pa. Ano ito? Must evacuate now. Parang wala na tayong pag-uusapan. Kailangan gawin na ni Governor Bichara na alisin na sila dyan. Kasi pag may dumating, malamang at malamang mabura lahat yung purok na yan o villages na yan. Ang options kasi, madaling magpa-evacuate ang mga tao kasi nga, buhay naman, madali. Pero yung mga bahay nila, yung iba dyan ay natabunan na, naapektuhan na. So ito ay isang usapin na mahalagang dapat gawin ng mga lokal na opisyalis at mga residente. Kasi buhay nila ang nasa peligro. Kung ano yung mga facing ng kanilang procedure, pag-usapan nilang mabuti, mahirap din naman, Cito, yung ganitong usapin. Pero nakita rin natin ito sa Pampanga, Zambales, nung nagkaroon nga ng eruption sa Pinatubo. Marami din akong experience na nakakausap ko yung mga may-ari ng bahay na delikado yung lugar nila. But sometimes, ito yung resulta ng mga pag-aaral na ginagawa na kadalasan ng mga homeowners hindi umaalis sa kanilang bahay unless na oras na di peligro na. But Pero ang Yusek, maganda, Yusek, we have a classic example Taal Island. yes. Hindi ba nung pumutok yung Taal, nawala, natabunan na lahat doon. And the president, I think, has said, no man's island na yan, wala nang pababalikin dyan. Can we not do the same in these areas? Kasi ang nakakatakot dyan yung paano mo iaalis pagka kalagitnaan na ng disaster. Okay. Tama ka, Cito. So matagal na rin namin gustong walang settlements sa Taal Volcano. And syempre, dahil sa mga 6,000 ang nandyan nung bago sumabog, of course, kailangan silang umalis dahil delikado na yung buhay nila. So ang ginagawa ngayon, wag nang pahintulutang bumalik. Sa Mayon Volcano, actually nagawa rin yan. Kasi in the most recent eruptions ng Mayon Volcano, kadalasan ng deposito ay papuntang south sa Legazpi, Daraga, Kamaligi, Dawatan. At yung mga barangay na nasa loob ng 6-kilometer permanent danger zone doon, nahikayat ang mga residente na ma-relocate. No? Pero yung northern side ng Mayon Volcano, marami pa doong nasa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Pero sa tingin ko, dito sa nangyari kay Rolly, madali nang makumbinsi ang mga tao, lalong-lalo na yung kanilang mga bahay ay natabunan. So,
it's the right time na pag-usapan ng mabuti at sana ay magkaroon ng tamang desisyon ang ating mga kababayan kasama ang local government. Kasi dyan sa mga nangyayari sa Mayon Volcano, isipin nyo na lang, ang paanan ng Mayon Volcano ay lahar deposit. Ibig sabihin, noong unang panahon, tinamaan na siya ng lahar. At kung sakaling ngayong panahon ay hindi sila inaabot, isipin natin sa mga susunod na eruption at maraming deposito na ilalagay sa gilid, mas malaki ang volume ng lahars na darating. At ang pagkakaroon ng lahar sa bawat ilog ay parang windshield wiper ng ating masasakyan. Pupunta sa kanan, pag tumaas na yung ilog na yun, pupunta sa kaliwa, pabalik-balik na lang. Evenly distributed all throughout time ang mangyayaring pagbaba ng lahar at pagdeposito sa baba. So, may mga lugar talaga na mahirap sigurong i-relocate. May mga poblasyon ng ilang bayan na nasa baba lang at kung nandun ka, kitang-kita mo na diretso papuntang Mayon Volcano. So those areas need to be protected as much as possible. Pero may mga lugar na talagang nasa ilog o pag umapo yung ilog, aabutin na. Dapat tingnan ng mabuti at magkaroon na ng tamang relocation procedure ang mga local governments. But in your experience, and you have global experience, wouldn't it be cheaper to just relocate and build really nice barangays, puroks, etc., communities, kesa sa taon-taon gagawa tayo ng mga dike, ng mga pader, ng mga plantation na alam naman natin na lahar na yung pagtatayuan natin eh. Yeah, tama ka, Cito. No, much cheaper yan in the long term. But we still need to actually prevent the sediments from Mayon Volcano to cascade further down kung kaya lang. Kasi Okay. eventually, yung mga ilog dyan ay bababaw, baha naman ang aabutin ng ating mga kababayan. In fact, yung isang problema dyan sa Bicol ay yung Bicol River Basin na ang isang headwaters niyan ay nasa southwest side ng Mayon Volcano. No? Oh. So, hindi mo pwedeng paabutin sa mga major rivers yung mga buhangin. Otherwise, bababaw ng babaw ang ilog. Kaya imbes na lahar ang problema, baha naman. Na parang So, nangyari dito sa intervention. Pampanga, Tarlac area. Nung pumutok yung Pinatubo, yung Nueva Ecija, nung pumutok yung Pinatubo, bumabaw yung mga big rivers. At ngayon naman maraming mga bayan o may mga bayan na konting ulan, baha. Yes, tama ka. And again, pag nagpaplano dapat ay immediate hazard and future hazard ang tinitingnan para mas matipid tayo sa ating mga plano, especially for the engineering intervention and yung non-engineering intervention tulad ng relocation. But what is the current attitude, response, and level of information or knowledge ng mga decision makers? Because I suppose instead of a cascade going down, ito bottom-up decision process na, okay, nagtanong si Governor Bichara, ano ba yung ating sitwasyon? Ano yung nagiging reaction ng mga kailangan magdesisyon? Para bang next year na lang, or do they already understand and appreciate, even in the Senate and in the national government, na-appreciate na ba nila yung mga inputs nyo? Well, iba-iba ang level ng appreciation. Depende yan sa tao at depende yan sa decision maker. Pagdating kasi sa mga paano maiwasang maapektuhan ng mga tao, marami kasing option. At yung unang tinitingnan ay yung warning and evacuation, pero parating naapektuhan yung mga bahay. The second is engineering intervention. Oh. Pero pagdating sa engineering intervention, minsan may false sense of security na binibigay yan, na minsan hindi na-appreciate na hanggang isang volume lang ng baha o di kaya ang lahar ang kayang makontain. Minsan nga lumulukso pa yung baha o lahar. And this will not really, in the long term, save almost everything. So maganda na rin kapag may nangyayari o na may natatamaan, merong natututunan ng ating mga political leaders na siguro ang option dito ay ganito. And that is why yun yung binanggit ni Governor Bichara. In fact, matagal naman rin nating binabanggit yan pagdating sa mga highly prone to any hazard. One is really evacuate before this happens. But
there are certain hazards na ang option mo na lang ay in the long term ay relocation kasi wala kang choice, tatamaan ka at tatamaan. And so, importante Sito yung National Land Use Act. Kasi yung Yeah. National Land Use Act, ito yung matagal na ring usapin and priority bill ni President Duterte yan. Na I think this can really help decide and help guide local government pagdating sa tamang gamit ng lupa. Because may batas na mag-guide sa kanila. Siguro ito yung kailangang tingnan ng mabuti. It has passed the lower house. So siguro this is another activity that should be looked into ng ating mga legislators kasi it's high time. Basta wala lang sanang real estate developer do sa Senate, no? Kasi kung pumasa na sa Congress, do naman sa Senado ang issue. But that's a different matter. Quickly na lang, Yusek, because patapos na yung segment. Pero matanong ko lang, are there other areas na dapat nating pag-ukulan ng pansin? Because I remember the last time I heard from you, you guys were talking about unstable, dangerous areas up north. Na yung, kumbaga, sinabi pa nga nung iba, red zones na raw yun kasi denuded na yung mga bulubundukin. Natatandaan ko noon, may mga gumuho, maraming landslide. I think this is 2018, 2019. Well, marami sa ating mga lugar sa Pilipinas na highly prone to many other hazards. Recently, maraming bagyong dumaan dito sa atin. Tulad ng bagyong Rolly and Ulysses at nagpabaha. Of course, ang talagang trigger ng baha ay maraming ulan. Pero kailangan natin mag-focus sa aggravating factors. Ano ba ang nagpapalala kung bakit mas mabilis ang baha o mabilis ang pagtaas ng tubig? And so, and siyempre, yung epekto ay nakasalalay din. Ano ba yung hazards assessment ng bawat lugar? We need to look at this. Again, maraming solusyon dyan. One is engineering intervention. Yeah. But of course, the important thing is nasa tama bang lugar ang mga barangay o mga settlements? At ano ba yung mga panganib na kailang hinaharap? May mga lugar na talagang malandslide. Siguro, Pero in particular, Yusek, yun doon sa mga, ano ba yun, Bontok, Kalinga ba yun? Yung sa banda, Cordillera. Cordillera. Kasi natandaan ko noon, parang sinabi noon, geohazard yung mga maraming lugar doon. Marami yan, Sito, all over the Philippines. Siyempre, ang kapansin-pansin lang sa mountain areas ng Pilipinas, like sa Cordillera, madalas talaga magka-landslide doon. Kasi madalas naman maulan doon, no? But para lang makatulong sa ating mga kababayan, nag-develop ang DOST PHIVOLCS sa tulong ng ibang ahensya tulad ng DNR, Mines and Geoscience Bureau, and of course Pag-asa, yung Hazard Hunter Philippines na kung saan malalaman mo kung ano yung mga panganib na pwedeng tumama sa bawat lugar sa Pilipinas. In fact, Okay. sa ganyan po ay makakatulong at makikita ng mga local government kung ano talaga yung sitwasyon. Kasi matagal nang may mga mapa, but ang reklamo minsan ay hindi accessible. So this is another tool na ma-access nila at pati ng ating mga kababayan, ang mga hazard maps. Okay. Very useful yan, Yusek, kasi lalo na dun sa mga gusto magtayo ng negosyo, mag-relocate, manirahan, it can tell you right away whether you're going to have a good future in a safe location. Anyway, thank you very much, Yusek Solidum, and please keep up the good work. You are in the company of legends, and your service is invaluable to the nation. May God bless you, sir. Maraming salamat din. God bless you. Okay, yan po si Undersecretary Renato Solidum, Director, Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS, sabi ng ating executive producer. Now, punta naman po natin, nasa telepono lang kasi alam naman nyo na magulo pa rin, hindi na magulo in violent but a lot of damage because of the chain of typhoons, the parade of typhoons. Let's go to Cedric Daep, Albay Public Safety and Emergency Management Office. Kung mako-contact natin, paki-connect nyo na si Cedric kasi gusto naman nating malaman yung reaction ng mga tiga-province of Albay. Ay, nako, hindi pa na-connect pero pag-uusapan po natin yan because right now, I hope you learned from what Yusek Solidum was sharing.
And alam niyo po, hindi po ito bago eh. Kasi panahon pa nga yung mga binanggit niya na si Kelvin Rodolfo, yun yung time of Pinatubo, tapos si Punong Bayan, Reynaldo Punong Bayan. Yan po yung mga alamat ng mga pag-aaral na ito. And they had been saying for the longest time, sa haba ng panahon, for the long of time, sinasabi nila, nagbibiro, I'm not being grammatically stupid, I'm just making fun. But, you know, for the longest time, they have been saying, we need to put our house in order. We need to respect the environment. We need to respect the nature as it moves and changes and acts. And or else, we will pay the ultimate price. People dying left and right. Ayan na po, nag-warning na naman si Beautiful Mayon nung Typhoon Rolly and said, well, you people are getting too close. Parang naalala ko tuloy sa Bible, hindi ba? Do not come any further, Moses. Take your sandals off, for you are in hallowed ground. Diba? Kumbaga, sa Bible pa lang sinasabi na ni Lord, may mga teritoryong respetohin ninyo. Ang problema, hindi natin ginagalang. Tira tayo ng tira. Pagkatapos, pag nabaon, sasabihin, Saklolo, tulungan nyo kami. Kailangan namin ng lilipatan, ng titirahan. Pero nung may oras pa, ayaw natin. Tapos pag hindi nagawa ng gobyerno, kasalanan na naman ng gobyerno. In any case, we will go for a quick break. And when we return, more here on Agenda. Okay, you're back here on Agenda, and we are speaking now, or we will speak now, to Cedric Daep. He is the Albay Public Safety and Emergency Management Office representative, boss manager yata siya, if I'm not mistaken. Cedric, good morning, sir. Magandang umaga po. Kamusta na dyan? Ano ba sitwasyon niya ngayon sa Albay? Ngayon po nasa recovery stage na kami. Tapos na kami, halos tapos na kami ng response, pero transition pa rin kasi may mga operations pa rin kami ng relief and economic dislocation support after the typhoon. Okay. Sir, kakakausap pa lang namin. We were just speaking with Undersecretary Renato Solidum of the PHIVOLCS, and we were talking about the situation na kung saan may mga barangay na dati hindi inaabot ng lahar, ngayon inabot na, and then there are areas that have become more recently at risk in the if Mayon Volcano erupts. Ano po ba ang sentiment ngayon, or well, not just sentiment, what are the concerns and plans of the provincial government regarding the suggestions na dapat siguro
mag-umpisa ng mag-relocate ng mga sitios or mga villages? Ito po, mga bago na naman itong areas for relocation. Kasi since 1993, 1995, may mga relocation activities na po kaming ginawa. Pero ito bago na naman. Kasi ang situation kasi dyan sa Mayon, kapag nagkaroon ng panibagong bagyo at napakalakas, nagkaroon sila ng lahar. And then another typhoon after a typhoon, silted ang river system, maghahanap po yan ng panibagong dadaanan na mas mababa kaysa sa dating ilog. So, tuloy-tuloy lang po ang relocation. Ngayon, di ba, ang recommendation ng PHIVOLCS yan sa Ginobatan, Kamalig, dito sa Daraga, sa Tabako. Yung recommendation nila po yan, bago, based naman sa nakaraang bagyong epekto ng Rolly, pero marami po kami areas na dapat i-relocate dyan aside from those population residing within the 6-kilometer radius permanent danger zone. Okay, Sir Cedric, meron pa bang lugar dyan sa Albay where you can actually relocate all of these affected sitios or puroks to a safer and, hopefully a better productive area? Kasi mahal naman daw kung puro engineering intervention, pero hindi talaga may iwasan the need to relocate people. May paglalagyan ba at may pera ba ang probinsya to do this? Sa ngayon po may mga lupa na available pero ang matagal lang po yan yung negotiation kung ipagbibili. Kasi kapag gumawa kami ng rehabilitation master plan, para maisama po namin yung lupa na yun for relocation plan, dapat may offer to sell yung owner ng property. Kapag walang offer to sell, at ginawa namin yung proposal, mahirap kasi baka nilagay namin yung lupa tapos ayaw naman ibenta. Meron po kaming pera na pambili ng lupa at yung Office of Civil Defense, yung Halag, meron din naman siyang commitment na anytime na may mga kailangan pang lupa na dapat bilhin, willing naman ang Office of Civil Defense tumulong, willing naman ang National Housing Authorities tumulong. Ang kailangan po talaga yung maayos, ma-map out yung areas for relocation and areas target as relocation site. Okay, so may pera, may mga tutulong, pero depende kung merong offer. But is that already on the planning stage? O pinag-uusapan nyo na ba yan nila Governor na kailangan itong bagong findings ng PHIVOLCS ay paghandaan na natin? Meron na bang na commission ng mga tao o task force to work on this? Meron po kaming tao na gumagawa. In fact, bukas mag-uumpisa na kami ng mapping. Meron din kami mga relocation sites na existing na available ang mga bahay. Kaya lang, ito namang relocation sites sa katulad ng Santo Domingo, wala namang i-relocate sa kanila ngayon. Hindi naman papayag yung mga Ginobatan, Kamalig, Daraga na pupunta ng Santo Domingo kasi malayo po yun, malayo sa kabuhayan nila. Yan strategy dyan. Ang relocation program is within the municipality dapat. From danger zone to safer location within intra-municipal approach. But is that possible with what the PHIVOLCS has discovered? Kasi sabi nila talagang yung 7 purok no longer subject to discussion. You stay and suffer or you live and live. Correct po yun, tama po yun. Kaya nga nasa evacuation center sila. At meron ding recommended yung mga barangay officials after validating the recommendations ng PHIVOLCS na may dinagdag pa sila at willing naman yung tao magpa-relocate. Pero hindi po yan split seconds lang. Kailangan talaga 4 months to a year. Okay. Binibilang sa experience po namin, inaabot kami ng mga 2 to 3 years bago talaga fully relocated yung target. Pero doon ba sa nagawang pag-aaral, Sir Cedric, let's say, abutin kayo ng 2 to 3 years para maalis lahat yung mga maapektuhan. Wala bang sinabi o meron bang nakita na baka madagdagan pa yung areas? Kasi yung sinabi ni Yusek Solidum kanina, aside from the 7 villages that were in immediate were immediate concern, meron din daw high potential areas na kung pumutok yung bulkan
malamang at malamang po problemahin ninyo. Totoo po yun. Kaya ang ginagawa namin, yung relocation, permanent solution yun. Yung pagputok naman ng bulkan, kasi meron pa kami mga maraming tao sa loob ng 6 kilometers na dapat relocate. So ang gagawin namin as temporary solution, kapag alert level 3, nag-evacuate po kami ng tao. Pero yung mga population na evacuated na, kasi ang kabuhayan nila nasa loob nilang bulkan during normal situation, binibigyan din namin ng economic dislocation compensation. Wala So, ngayon po, long-term ang relocation. Yes, sir. Dapat. Wala ba kayong plano or si Governor, wala bang plano gayahin yung nangyari sa Taal na dyan sa 6-kilometer danger zone? Technically, dapat wala nang tao dyan, wala nang naninirahan dyan, wala nang nagtatanim dyan. Like in Taal, kasi yung Taal forever, balik ng balik yung tao until finally pumutok ng husto. Ngayon, wala nang pakinabang. Ano po yun, matagal na pong plano namin na talaga 100% wala nang tao sa loob ng 6 kilometers. May mga relocated kami in 1993, may relocated kami in 2000, may relocated kami in 2005. Pero yung iba po talaga bumabalik. Kaya nagbago kami ng policy ngayon. Yung iba nga, binenta yung mga bahay nila, bumalik din sa dati nilang tirahan. Meron po yung strategy nila. Kaya ngayon po mahigpit ngayon na ang strategy na dapat wala na. Pero ang kailangan namin, kasi kung i-apply natin yung governance, dapat, yung recommendation ng problema kasi active naman yan ang PHIVOLCS. Yung institutional approach, meron naman po kami tao na gagawa niyan. Nagtutulungan po kami inter-government assistance, including international community support. Meron po dyan. Pero ang kailangan po namin, kung sa governance, institution, budget and policy, ang problema namin dyan, policy, dapat isabatas po yan na dapat permanent danger zone para kung may na-relocate kami, huwag nang babalik kasi may supportado tayo ng batas na bawal dyan talaga tumira. Ayun. Okay, thank you very much, sir. At sana po ay kung batas ang kailangan, makapaglabas na ng batas yung inyong mga congressman dyan kasi mahirap pag kayo ay nagka-problema pa. Thank you very much, Mr. Daep. Maraming salamat po, Cito. Okay, and more power to you at may God provide for all the needs of the people of Albay and Bicol region. Thank you very much. That's Cedric Daep, Head of Albay Public Safety and Management Office. Ayun po, no? It is the way it has been. There is a 6-kilometer danger zone. The provincial government has relocated people outside of that danger zone, pero as usual, bumabalik, and according to Sir Cedric, they need a law. Kumbaga yung sabi ng ibang DJ, kailangan pa bang i-memorize yan? Apparently, kailangan i-legislate. They need to legislate the off-limits to the 6-kilometer zone. And now, it's no longer just a 6-kilometer danger zone. Now, you have barangays that were never affected are now reached by this lahar during the typhoon. In any case, we will now go to our next interview. Ginagantihan ako nitong aking executive producer kasi binibiro ko. Okay, let's speak with our friend Efren De Luna, President, Alliance of Concerned Transport Organization or ACTO. Kuya Efren, good morning. Magandang umaga po naman kasi ito. Okay, ano ba itong napag-usapan daw o nabanggit na sinabi ni Kalihim Tugade ng DOTR na kayong mga public utility vehicle drivers ay magrehistro and sumali doon sa service contracting program ng LTFRB. Palagi ko nadidinig itong service contracting, parang sabi ko, hindi ba public utility vehicle sila? Ano ba itong programa na ito? Paki-explain nga lang, ka Efren. Number one ay napakaganda ng programa. At bilang katunayan nga yan, nung Martes ko lamang nalaman ng pinakambuod ng programa. At ang problema kasi dito sa ating gobyerno, sa DOTR, TFRB, pag nagkakaroon sila ng maayos na programa, walang consultation, walang public hearing.
Kaya lumalabas, nangangapa ngayon kami kung ano ang dapat gawin. Kasi yan, Sito, ay nakapaloob yan doon sa tinatawag natin na Bayanihan 2. Na ang lumalabas doon ay kailangan ay simulan na natin yung paglago ng ating ekonomiya. Number 2, yung public, yung serbisyo ng ayuda para sa mga kawawang mga tsuper at saka sa mga operator. At lumalabas ngayon ay wala naman tayong problema dyan dahil bilang patunayan nga, nagpapasalamat tayo sa ating Pangulo, nagpapasalamat tayo sa mga congressman, nagpapasalamat tayo sa mga senador, dahil ang pinakang paksa talaga ng programa na yan, ng batas na yan, ay para sa mga maliliit. Pero ang lumalabas ngayon ay yung sinasabi nila, tinatawag natin na service contracting, ay isang pamamaraan daw yan na para naman doon sa mga kawawang tsuper. Ang lumalabas dito, Sito, ay hindi masyadong napag-aralan ng ang programa ng implementation ng DOTR-3 PARB. Dahil ang sinasabi nila ay para sa mga driver. Pero ang lumalabas dito, yung programa nila, halimbawa natin ay lumalabas kami. Ang boundary kasi ngayon, Sito, ay halos 50% lamang. Kung ang boundary mo ay 600, magiging 300 na lang ang boundary mo. At kung sakali naman tinatawag na halos kalahati lamang ang laman ng aming mga sasakyan. Ngayon, nagkaroon ng programa ngayon na ginawa ng programa ng Bayanihan 2 na ang sinasabi, tulungan natin yung mga operator at saka yung driver. Kaya lumalabas, kung sakaling kumita kami doon sa boundary namin na ang boundary na lamang ay 300, ay ang lumalabas, ang kita namin ay kakaunti dahil kalahati lang ang laman, magkakaroon kami ng tinatawag na parang ayuda, yung tinatawag nila na 11 pesos per kilometer. Ang lumalabas, bibilangin daw nila yung kilometro ng bawat tinatakbo namin sa isang araw at kikwentahin nila yun, pagkatapos lingguhan daw ibibigay sa amin. Yun yung sinasabi doon sa programa. Kung pag-aaralan natin Sito, maganda dahil ang pinunod na naman nila yung sa parte ng mga kawawang mga tsuper, ng mga maliliit. Pero ang number 1, alam naman natin, yung mga traditional jeepney, may isa lamang ang rota niya per kilometer. Dahil meron nga yan, unang 4 na kilometro lamang ang layo ng tinatakbuhan nila. Ang pinakamahaba yan, mga 25 kilometer. Ang lumalabas dito, pag kwinenta mo ngayon yan, hindi naman talaga mabilis yung takbo ng mga sasakyan at kaunti pa lamang ang tao. Talagang hindi rin magkakaroon ng magandang benefit yan sa mga maliliit lamang na rota. Pero ang makikinabang... Idagdag mo pa yung traffic. Oo, ang makikinabang lang talaga dyan sa programa na yan. Kasi ang programa niyan Sito ay umaabot ng bilyon, no? Bilyon ang halaga nung tinatawag na budget na yan. Ngayon, pinunot na naman nila yung mga maliliit na mga operator. Pero ang makikinabang talaga dyan, yung mga mahaba ang rota, katulad ng P2P, katulad ng malalaking korporasyon ng mga bus, na malalayo ang rota, halimbawa natin yung mga tinatawag natin ng mga UB Express, etc. Yan yung mga number 1 na priority. Pero ang pakinabang niyan, yung mga mahaba talaga ang rota. Ngayon, ang sinasabi nga natin, ang sinasabi nila, para raw sa benefit ng mga driver. Pero ang lumalabas dito, Sito, marami pa ang mga tinatawag natin ng mga rota na hindi pa nila binubuksan. Yung mga dapat lamang talagang dapat buksan, katulad ng mga malalayo na kailangan ng tinatawag ng mga pasahero, yun ang hindi nila binibigyan ng pagkakataon. Katulad dito. Anong mga rota yan, Efren? Para at least alam namin. Halimbawa ngayon, yung tinatawag na tinamaan ng bagyo na Ulysses, no? Yung biyahe na binangunan na papunta tayo dito sa Cubao. Yung Antipolo na papunta sa Cubao. Yung tinatawag natin na Montalban, no? San Mateo, Marikina, na papunta sa Cubao. Yung Balinta na papunta rito sa tinatawag na Novaliches. Yung Alabang na papunta rito sa Pasay. Yung mga malalayong rota, Sito, ay hindi nila binigyan ng pagkakataon. Ngayon, yung proyekto na yan, na bilyon-bilyon ng halaga. Sandali lang, Efren. Okay, hindi nila binuksan yung mahahabang ruta na yan para sa mga jeepney, pero meron bang ibang mga nakinabang? O nakatiwangwang din yon, wala ring masakyan yung mga dating mananakay? Halos wala pa rin masakyan yung mga mananakay. Dahil ang lumalabas kasi Sito, ang mga binigyan nila ng pagkakataon ng mga lumabas, yung mga maliliit lamang na rota na nagdo-double pa ang sakay ng mga tinatawag natin ng mga makawawang mga manggagawa. Kaya nga sinasabi nga natin, ay nakalagay naman sa tinatawag bayanihan to yan,
na simulan na yung transportasyon, ay dapat buksan na natin lahat para naman yung mga kawawang mga super, mga kawawang mga operator, magkaroon ba at makasali doon sa magandang layunin ng programa na tinatawag natin na benefit at ayuda sa parte na tinatawag natin na service contracting. Panay ang press release nila na miya't-miya maraming binubuksan na bagong ruta. O yung mga binubuksan nila, paapat-apat, 8 ruta, etc. Yan yung mga dikit-dikit lamang na ruta sa Cito. Kaya nga yung sinasabi natin, gumawa nga ako ng formal letter. Ang nagiging problema kasi sa looban ng LTFRB, pag pumunta ka doon, ang sasabihin ng security guard ay meron ka bang tinatawag na appointment. Hindi namin malaman kung ano talaga yung uri ng mga kalakalan na dapat ay malaman namin. Ngayon, ang lumalabas dito, ang pakiusap sana namin, buksan na natin lahat ang mga ruta para naman makinabang naman yung mga kawawa na umaasa doon sa sinasabing ayuda. Alam mo, Cito, yung parte ng tinatawag na ayuda ng kapanahon ng pandemic noon, ng kainitan noon. Sinasabi nilang may ayuda raw sa mga driver na 8,000. Pero ang karamihan po doon ay hindi naman nakatanggap sa katulad ng mangyayari ulit ngayon. Alam mo, Cito, may mga iba pang tinatawag na dapat na ayuda. Yung galing sa excise tax, yung tinatawag na pantawid pasada. So yung ika-6 na buwan, dapat nagkakaroon ng budget dyan na palaki ng palaki dahil kami mismo yung direktang pinatamaan doon sa pagbili ng crudo. Pero 2 beses lamang sila nagkaroon ng pagbibigay. Pero ngayon, hanggang sa lumipas na yung mahigit kulang-kulang 1 taon, wala nga lamang ayuda na pumapasok ulit doon sa galing sa excise tax. Efren, bumili ka na ng paracetamol o kaya analgesic o kaya siguro Shoktong kasi itong linggon to tataas na naman daw ng pagkalaki-laki yung presyo ng fuel na crudo o gasolina. Nako, kayo na naman ang sapul. Napakasakit nga dahil bukod na ron, sinasabi nila na may ayuda, pero meron naman silang ginawa na memorandum circular kasi ito. May bago na naman silang ginawang memorandum circular na ang sinasabi nila, pagdating daw ng December 31, pag hindi raw kami nag-surrender ng prangkisa, pag hindi raw kami nag-consolidate, pag hindi raw kami nag-cooperative o korporasyon, ay hindi na raw kami makakapagparehistro. Ay isang pamamaraan ng phase out yan Dahil ang lumalabas kasi, nakalagay mismo nung sa Bayanihan 2, ay ang nakalagay doon ay hanggang may pandemic, walang mangyayari sa local man o sa national ng lahat ng pampublikong sasakyan, walang mangyayaring phase out. Kaya nga sinasabi nga po natin, dapat yung tinatawag natin na deadline na yon ay suspendido muna dahil ang pinaiiral ngayon, yung Bayanihan 2 Akto na pinaiiral ngayon. Kaya nga kasi ito, tatlo yung aming tinatawag natin na pandemic Isa yung tinatawag natin na binagyo kami. Yung pangalawa yung tinatawag natin na yung sistema ng pagdating ng December 31 at saka yung pandemic ng COVID-19. Yan yung mga nararanasan namin na lugar na makatulong sa amin dahil wala naman kami direktang kinikita, dapat ay kawaan kami. Pero propaganda lamang yung paawa na sinasabi nilang tutulong sa mga maliliit na mga tsuper. Pero hanggang ngayon ay tinitiis pa kami na hanggang ngayon ay hindi pa rin kami nakakalabas. Kaya ang hinihiling nga namin, kung talagang tinatawag natin na yung mga ayuda na may bibigay, ay dapat ay maging maayos yung proseso. Katulad niya, 5 araw na po sila nagkaroon ng tinatawag natin na pagpunta doon sa circle, sa pagbibigay daw na pagsali raw doon sa tinatawag na service ng contracting. May naka-6 na araw na po sila. Ang nakasali at nakapirma pa lamang sa kanila, 6,000 plus. Samantalang umaabot po dito lamang sa Metro Manila, sa mga public utilities, umaabot na ng 30,000. Paano magkakaroon ng pagkakataon na tinatawag natin na makasali yung mga umaasa ng mga driver doon sa tinatawag na ayuda na sinasabi nila? Okay, matanong ko lang ka, Efren, para at least fair tayo at klaro tayo. Yung mga nagpunta dun sa Quezon City Memorial Circle na mga nagpalista dito sa service contracting ng DOTR, masasabi ba ninyo na lehitimong mga jeepney drivers naman sila? Number 1, Cito, ay bilang nagustuhan ko naman yung proyekto dahil maganda nga para sa mga driver. Binigyan ko na ng hudyat at signal ang mga member ko
na magpunta ron at talagang tinatawag natin na sumali na doon sa magandang programa. Pero pagdating nila doon, umaabot sila, katulad ng isang member ko sa biyaheng Pasig Quiapo, mahigit sa 60 sila na pumunta ron. Alas 3 pa lang ng madaling araw ay pumila na sila. Pero pagdating nila ron, may mga tinatawag natin ng mga requirement, na mga tinatawag natin na masyadong matindi. No? Katulad nun, ang sabi nila lahat daw ng mga driver. Ngayon, ang pumunta ngayon yung mga driver doon dahil umasa doon sa tinatawag natin na panawagan nila, sa information nila, nagpuntahan ngayon doon. Ang lumabas ngayon, hindi raw sila kasali dahil hindi pa raw sila lumalabas. At mayroon naman doon ng mga kasali na wala naman direct QR code, ay hindi rin sila sinali. Kaya nga sinasabi natin, yung mga information doon, ay hindi pa maging maayos yung Pero hindi ko maintindihan na ka-Efren, ano, and mawalang galang na, no, kasi ako hindi ko rin nakabisado yung pamamalakad. Pero hindi ba organisadong grupo kayo? Hindi ba dapat organisadong grupo kayo? Di dapat din meron na kayong coordination sa LTFRB o sa DOTR para magkaroon kayo ng QR code, magkaroon kayo ng palista. Kasi siyempre, hindi naman pwede kahit sino na lang magsabing driver ako, pasok dyan sa listahan na yan. Hindi, yun, limitado dahil nagkaroon naman kami ng tinatawag na Drivers Academy. At bilang katunayan yan kasi ito, ay yan ay may mga record na sila. Kaya lumalabas doon sa tinatawag na Drivers Academy na nagkaroon na ng mga tinatawag na mga card yan, isang patunay lamang na lahat yan, mga public utilities. Kasi hindi naman magkakaroon ng public ng tinatawag natin na Drivers Academy kung hindi ka hahawak ng isang pang-public yung sasakyan. Yan ay isa sa mga requirement. Tapos yung sinasabi natin, binabanggit mo nga, na kailangan ay kilalanin na kami bilang organisasyon. Yun nga yung sinasabi natin sa LTFRB na dapat pa kung may mga programang ganyan, ay magkaroon muna ng tinatawag na consultation o public hearing o hindi kaya malaman namin mga leader para naman madali namin mapaliwanag sa aming mga member. Pero lumalabas kasi dito, kulang yung information nila, hindi na alam ng mga member, hindi alam namin mga leader. Kaya ang lumalabas ngayon, nangangapa ngayon kami kung paano namin susundin yung magandang programa ng ating gobyerno. Kaya nga sinasabi natin, billion-billion na naman yung tinatawag na budget na yan. Dapat naman, pupunta naman talaga yan doon sa kinauukulan na tinatawag, ginawa ng Senado at Kongreso yan, ay para yan ang pinag-aralan yan para sa aming mga maliliit na mga operator. Huwag naman doon sa mga malalaking operator dahil nagkautang lang, ay gagamitin na yung pondo na yan. Ayoko naman manggatong ka Efren, at saka ayoko rin na hindi ko ugali yung nag-uumpisa ng nag-uulot sa sabong, ika nga nila, no? Pero wala ba kayong mga kaibigang congressman? Kasi kung hindi kayo nakokonsulta ng LTFRB, hindi kayo kasali dito sa mga usap-usapan or medyo nagkakalabuan, wala ba kayong mga representante? Kasi sa lawak ng bilang ng mga members mo, sabi mo, 30,000 ang mga jeepney driver sa Metro Manila, ay akalain ko na, kung mga 10 congressman lang, makakaipon kayo para sila ang iupo ninyo para makinig sa daing ninyo. Kasi parang kung ayaw makinig ng ehekutibo, ay di pumunta kayo sa legislatibo. Ginagawa namin yan na kasito kahit wala kami tinatawag na pinatawan. Dahil maganda naman ang serbisyo ng Senado at Kongreso. Ang nagiging maganda nga rito, kapag nagkakaroon lamang ng public hearing dito sa Kongreso at Senado, doon pa lamang nagkakaroon ng tinatawag na makausap namin yung mga kasiwa sa ating pamahalaan. Kaya ang lumalabas dito, kung kalimbawa, bago naman nagkakaroon ng public hearing sa Senado at Kongreso, kung medyo maingay na, halimbawa natin nakikita na sa gitna ng kalsada, nagre-react na yung maraming mga driver, doon pa lamang sila nagkakaroon ng pagkakataon na tinatawag na magkaroon ng public hearing. Kaya nga sinasabi po nga natin, ay dapat naman ang DOTR at LTFRB ay yung obligasyon nila na hindi naman kami pupunta ng mga leader doon sa kanilang ahensya para kami ay lumalabas na wala namang gagawin. Mahalaga yung pagpunta namin sa kanila. Hindi kailangan na magkaroon pa ng tinatawag natin
na para bang ang pinalalabas nila kailangan daw appointment pa bago makausap ang isang opisyal ng gobyerno sa bawat ahensya ng gobyerno. Hindi naman ganyan yung gusto ng Pangulo na sinasabi natin na VIP ang mga nangangasiwa ng ating pamahalaan. At saka ang pinagtataka ko sito, bakit pagka Friday na, wala na yung mga tinatawag na mga opisyalis. At sinasabi nila, pagka Friday daw, hindi na sila pumapasok dahil daw sa nag-o-overtime sila. Hindi naman ako naniniwala yung ganyang uri ng kalakaran dito sa tinatawag natin na ahensya ng pamahalaan. Kaya ang pinaka-point lamang namin, maging maayos, maging malaman lang namin. Dahil katulad ngayon Cito, hindi naman kami tumututol sa magandang programa. Pero hindi naman namin alam, wala namang maayos na information, wala namang maayos na kalakaran. Ang laman doon sa tinatawag na programa ay para doon sa mga maliliit na mga operator, mga driver. Pero hindi naman nila binubuksan ng prangkisa. Paano kami makakasama doon sa programa na makakuha ulit kami ng ayuda? Paano yung deadline na December 31? Kailangan isurrender nyo yung mga prangkisa ninyo. Pupunta ba kayo sa hukuman para i-address yan? Kasi kung hahanap kayo ng judicial remedy, kailangan itong umpisa ng December, mag-file na kayo sa hukuman para matigil yung requirement na yan. Kung sa palagay niyo illegal o wala sa lugar. Para sa amin ay lalabas nga yun na illegal Cito. Dahil ang lumalabas kasi doon sa programa, ay pinipilit kami doon sa isang programa na imposible naman para sa aming mga maliliit na operator. Kasi ang layunin nila, ang gusto nila, magpatakbo ay yung investment scheme sa parte ng fleet management. Ngayon, ang lumalabas dito, kapag nag-surrender kami ng prangkisa bilang consolidation, magtayo man kami ng cooperative at korporasyon, ang lalabas diyan, magkakaroon ng tinatawag natin na new applicant. Pag naging new applicant, dahil iwawash out nila yung buong prangkisa namin sa buong Pilipinas, ang classification by new applicant, papasok pa lang yung rationalization. Pag lumabas yung salitang rationalization, doon pa lamang nila malalaman kung yung rota na ina-applyan namin, na dating rota namin, ay patatakbo yung pa o hindi na. Tapos ang mangyayari dyan na Cito, pag kaya rin tinatawag natin na new applicant na, magkakaroon ng bidding. Kung nagkaroon ng bidding, yung mga korporasyon ng mga malalaki, pwedeng sumali yan. Pag sumali sa bidding yan at check na 100% ay mananalo dahil sanay na sila sa pagpapatakbo ng korporasyon. Pero kami mga pinagtayo ng maliliit na korporasyon at kailangan kami nagtayo ng tinatawag na kooperatiba na wala namang kaalam-alam sa pagpatakbo ng isang korporasyon, 100% hindi kami mananalo. Yan yung sinasabi natin dun sa programa na willing naman kami magkaroon ng modernization. Pwede naman tinatawag natin ay individual. Teka, Efren, liliwanagin ko lang sinasabi ninyo na willing kayo, sumasang-ayon kayo sa modernization. Opo. Ang pinoproblema lang ninyo, yung pag ginagawa ng korporasyon ang samahan at maglalaban na through bidding para sa mga prangkisa. Opo. Ganun yung kinatatakutan namin sa Cito. Dahil kapag kayo na tinatawag natin iwas out na namin sa pamamagitan ng consolidation, pagtayo ng tinatawag na maliliit na korporasyon, ay 100% hindi kami mananalo doon sa parte ng bidding. Dahil wala kaming karanasan sa pagpapatakbo ng korporasyon. Ngayon, pag kayo nanalo ngayon yung malalaking korporasyon, katulad ng mga supplier na tinasabi nila ngayon, yan 100% yung mga supplier na yan ang mga sasali. Ngayon, ready na sila doon sa mga tinatawag natin na modern jeep. Pagdating ng tinatawag natin na bidding, sila ang mananalo. Anong magkakaiba ngayon? Ang nakakatakot dyan, Efren, ito naman para sa kapakanan ng mga nakikinig, no? To those of you who are listening. While we want to subscribe integrity and regularity in this sort of things, it has been known to happen na pag may bidding, kung minsan yung mananalo, hindi naman nag-bid para mag-operate. Kung minsan, nag-bid sila to resell yung kanilang napanalunan. Ewan ko lang kung magkakaroon ng sistema na hindi pwedeng i-resell o
para ipa-assign sa ibang grupo. Kasi tatalunin kayo pera-pera, pagkatapos sasabihan ka, Efren, dagdagan mo na lang ng ng 1-2 milyon sa'yo ikaw na magpatakbo nitong prangkisa. Ganun na ang ginagawa Sito dahil bilang katunayan nga, yung mga malalaking korporasyon pumupunta na sa mga individual operator para binibili na yung kanilang mga prangkisa para magkaroon ng consolidation. Para lumalabas, pagdating ng panahon, sila na yung magpapatakbo ng korporasyon. Kaya nga yung sinasabi natin Sito, ay manatili sana tayo doon sa boundary system para yung mga individual operator na galing sa ibang bansa, magkaroon sila ng pagkakataon na makabili sila ng isang sasakyan para lang sa panghanap buhay nila nang hindi na sila bumalik sa ibang bansa. Dapat ng mga Pilipino ang bigyan ng pagkakataon. At bilang katunayan Sito, nakapagpagawa na kami ng isang sasakyan na nakapasa na kami sa DTI at saka sa DOST. Ang halaga lamang ng aming sumunod na tayo, 24-seater, nakatayo, Wi-Fi, aircon, etc. Euro 5 pa ang aming pinagawa. Gawang Pinoy pa. Ang halaga lang 1.3 billion. Pero yung mga pinakikita nilang mga solar, mga electric jeep na hindi naman maakit sa bundok, katulad ng mga Hero, etc., ang halaga niyan 2.5 million. Kaya nga sinasabi natin, kung talagang ang layunin lang ng gobyerno, yung parte ng modernization, hindi na kami aasa na kami umutang pa sa land bank, etc. Dahil may sarili kaming financing. Pangalawa, 1.3 million, ang obligasyon lang namin bilang boundary hulog, ang lumalabas doon, 800 lang kami a day. Kaya kaya namin na magpundan ng isang sasakyan na sumunod kami doon sa standard sa pamamagitan ng PUB modernization. Kasi Sito, kailangan naman talaga na magkaroon ng pagbabago ang ating transportasyon dahil gumaganda ang kalsada, dumadami ang tao, etc. Kaya lang i-gradual. Dahil ang lumalabas kasi dito, hindi naman kailangan na sa pagdating ng December 31 ay kailangan ay modern jeep ka na, no? Yun yung sinasabi natin sa gobyerno na ayusin yung sistema, huwag nang haluan ng pang-personal interest. Dahil ang lumalabas kasi diyan, kapag personal interest, kawawa naman kami ng mga maliliit na mga operator na umaasa lamang sa aming boundary at nakapagpundar kami ng sarili namin mga sasakyan para sa aming mga mahal sa buhay. Okay, iwanan na muna natin yung paksa na yan, Efren, at siguro masasuggest ko na lang, pumunta kayo sa congressman o congresswoman ninyo, o kaya ay sa husgado, kasi nako po, masalimuot na usapan yan. Lalong-lalo na at papalapit na ang 2022, may mga taong gustong may maipakita para maiboto. Maraming salamat po, Efren, at sana po ay pakinggan ng Panginoon ang inyong mga hinaing at mabigyan kayo ng pantay na solusyon. Thank you very much, Efren. Maraming salamat po, Sito, at pagpalain kayo ng buong may kapal. Okay, yan po si Efren De Luna, Presidente, Alliance of Concerned Transport Organization. Again, you have learned something. Gumawa sila ng sarili nilang modern jeepney, so to speak, based on the requirements of government. Pumasa sa DTI, katulong ang DOST, 1.3 million daw. Yung mga inaalok sa kanila ng mga modern jeepney na solar, etc., 2 million plus o 2.6 million ba yung sinabi. So yun ang isang issue. Pangalawang issue, may prangkisa ka, nag-apply ka sa prangkisa, nabayaran mo yung prangkisa, biglang sasabihin sa'yo, time out, surrender nyo na yung prangkisa ninyo, babaguhin na namin yung sistema. Parang, teka, binili ko nga yan, merong time limit yung prangkisa na yan, tapos kailangan i-surrender. Hindi naman po sa lubos kong kinakampihan sila Efren, pero the issue here is, regularity. The issue is predictability of business. And as the Efren and his group said, they're supporting modernization. They believe in modernization. They support this system, itong, tawag nila? Service contracting program ng DOTR. Walang pag-aawayan.
it is the implementation of the system. And calling congressmen, calling senators, pa-check nyo muna kasi kung tama yung sinasabi ni Ka Efren that there are billions of pesos in this bayanihan funds, tapos hindi naman napupunta sa kanila at may favoritism. Here we go again. Kung okay naman, very good. So, clearly the DOTR has good projects. Clearly the DOTR has a plan for the future. But it is in the implementation of these plans and projects that there is a problem. And yun po, it is always an issue of communication and consultation. Kahit po dito sa bahay, may consultation. I always consult with my wife, okay? Anyway, it's 9:29. Gotta go to give way for the next program. Thank you for joining us, and we look forward to seeing you again tomorrow. Please pray for us, pray for the show and for the team, and thank you. Have a good day. God bless all of you. Revenue loss to the government, especially in the middle of a pandemic. That's when we need it the most. Also, how do you plan to offset the removal of incentives? I mean, there were even concerns, even before pa naman, di ba? How do you plan to offset the removal of incentives? At the same time, other nations also in an economic downturn. Given that, how do you expect to further attract investors? Okay, and then maybe if you have more time, we can also discuss about the proposed Bayanihan 3, sir. No, we have not proposed the Bayanihan 3. Okay, but there are ongoing proposals in Congress.